Welcome to my first vlog and dahil ngayon is pandemic and lahat ng transaction natin is through email, ituturo ko sa inyo muna kung paano mag-email. So, punta lang kayo sa inbox and then click nyo lang ton or compose email. Sa ibang phone is compose email. And then, sa 2, ilalagay nyo kung kanino kayo magsasend ng email. So, ilagay ko is yung aking mother. Since before, nakapag-send ako sa kanya ng email, hindi ko na, parang nag-register na siya. Pero kung first time nyo magsasend ng email dun sa certain person, kailangan nyo i-type yung buong email address niya na may at google.com or at yahoo.com or at icloud.com for iPhone. And then, the next one is, click nyo lang yan. And then, dun sa CC is, yung mga tao na gusto nyong ma-inform na nag-email kayo dun sa certain person. So, pwedeng sarili mo para bumalik sa'yo yung email. Okay. And then, yung BCC is, ang ibig sabihin pala ng CC is carbon copy. So, yung BCC, ang ibig sabihin niya is blind carbon copy. From the word itself na blind, ibig sabihin, yung lahat ng ilalagay yung email address dito sa BCC is hindi nila makikita kung sino pa yung iba nyong pinagsendan. Ibig sabihin, like, halimbawa, binisisi ko sige, ito na lang. Si Mena. Yan, hindi. Sige, ipagpalagay na si Pinterest. Yan. Binisisi ko si Pinterest. Ibig sabihin, at saka binisisi ko rin si Metrobank. Try natin, Metrobank. Ibig sabihin, ang maglalabas lang kay Pinterest na email ko is ang naka-from lang is si Pinterest. Hindi niya makikita na nag-send ako ng email kay Metrobank. So, yun ang pinagkaiba ni CC at ni BCC. So, ayan, dito nilalagay kong yung email address mo. And then, yung importance niya, meron kasi itong normal, high, and low. So, if sobrang urgent nung email mo, lagi i-high important. So, pag kasi ako nag-i-email ako, lagi kong hina-high importance para makita agad nila yung pagsisendan ko. And then, dito sa subject, lagay natin testing. So, kung ano lang yung subject na tungkol saan yung email nyo. Or, halimbawa, file yung sinend mo. So, kung kadalasan, ang nilalagay ko is kung ano yung naka-file name dun sa file. Or kung tungkol saan yung file. So, ayan. Dahil Huawei phone ang ginagamit ko, nakalagay yan from Huawei. Pero, delete na lang natin. And then, okay. So, dear mother. Ayan. Type natin. Testing lang ito. Ayan. So, lagi akong nag-start ng dear kung kanino nyo ina-address. And then, yung ending ko lagi is best regards. Tapos, yung name. So, ito na lang. And then, ayan. Tapos, click nyo lang to, then send na yung email. Antayin nyo lang na mag-send. May lalabas dyan na parang
confirmation na nag-send yung email. Ayan, sana po marami kayong natutunan or sana, naintindihan niyo kung paano mag-send ng email kasi in this pandemic, ah, ito na yung one of the basic things na dapat alam natin. So, thank you and, till next time. Bye.